Sa bawat guhit ng lapis, sa bawat basurang nagiging obra, nahubog ang talento ng 37 anyos na si Emerson Castillo mula sa Binalonan, Pangasinan. At ang kanyang mga obra na ibebenta niya bilang pangtustos sa kanyang pamilya. Bilang padre di pamilya, handa raw niyang gawin ang lahat para sa kanyang mag-iina. Pero sa isang iglap, si Emerson nagtamo ng malalang sugat matapos masangkot sa isang aksidente. Mabait naman siya, kapagpan ng mga anak niya. Dahil dito, naging malaking dagok sa kanya na tustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Ito'y lalo pat maliit lang ang kinikita ng kanyang asawa sa pagtitinda ng suka. Mahirap kasi ngayong bilang ama at ina sa mga anak. Mahirap talaga na ganun po na aksidente. Kung paano kami, saan kami kukuha ng pang araw-araw. Pero matapos ang 2 taong pagtitiis, nabigyan ang pamilya ng panibagong pag-asa. Ito'y matapos makarating kay Pangasinan Governor Ramon Monmon V. Gico III ang kwento ni Emerson. Dito sinagot ng pamahalang panalawigan ang gamutan at operasyong kinakailangan ni Emerson para sa kanyang tuluyang paggaling. At kahapon, April 22, matagumpay na naoperahan si Emerson. Ang mga bakal na dating inilagay sa kanyang paa para makalakad, ngayon ay tinanggal na. Masaya po pag po siya, mapagamot na siya. Mapapagamot na po siya. Sana gumaling na po para bumalik na yung dati. Maraming salamat po, Go, na kami po yung tinulungan niyo. Ang dating buhay ni Emerson na nabalot ng dilim at lungkot, ngayon ay nabigyan ng liwanag at pag-asa para manumbalik ang kanyang sigla. Ang kwento ni Emerson ay patunay na sa likod ng bawat kwento ng pagsubok, may sumisibol na bagong simula, patunay na hindi pa tapos ang laban. Sa mga may nais tumulong at bumili ng likhang obra ni Emerson, maaaring makipag-ugnayan sa numero sa inyong screen. Angel Arquero, RNG News.